Ayan, video. Ano po, restaurant na to? Sobrang sarap. Masarap siya. May sarap. Kung gusto nyo kumain, akyat kayo dito. May only rice, may only juice, may only soup pa. Alis! Kami po dito ang Oh, tapos picture. Ay, doon tayo dito sa parking lot ng Maharlika. Yun. Ayan o. Kaya sila ang nag-assist dito sa Maharlika. Yan, kasamahan ho nila. Sila po nag-assist dito sa parking lot ng Maharlika. Yes, sir. Okay, tayo papunta ho tayo sa pwesto sa eatery. Yun. Ito ang schoolmate ko. Security ko na dito si Medina. Ando sa kanila. Sa NPC. Siyempre. Kaya nadatay kay Medina. Security nga. Tiga-Gimbare. Besiharin ko siya. Kababayan ko. Schoolmate. Sa Ossia. Eatery. One. Yan, tapat lang ang sunshine. Yun. Ay, uwi na tayo kanikwan. Oo. Nag-aantay na sila. Ayan si Jean, kasama namin dito. Ayun, kumakain pa sila. Magay-damay kayo. May babatiin kayo. Hello. Makikita niyo yan sa Ayan, Jay. Pinipisaw yun. Sa YouTube, pinipisaw yun. Bigyan mo nga sila pero. I-search niya tayo, subscribe niyo. Ano, kumakain pa sila. Subscribe kayo. Ayun, ano. Hey, what's up, bro? Sino siya shoutout niya? Shout out kay Darcy. Sabi. Sana makapasa sa exam. Ay, okay, God bless. Oh, yun. Dito, prepare sila. Oy, hello vlog. Welcome to my guys. Hello kuya. Oh, yun. I-prepare pa sila, pahabol. Ngayong magsaga. Kunin-kunin yung pagkakas natin. Ilagay mo natin dyan. Sa inyo? Alam niyo sabihin. Nagpaparamdam. Yun, pahabol. Bye! Ah, mga ganito ah. Biyahe na kami. See you again. Born again? Okay, bye. Bumati na kayo. Oh, shout out na kayo.
Wala pa kumakain. Mag-motor kami. Para hindi kayo nagsisiksikan. Yun, kakain pa. Oh, the budget. Yung konti na lang yung ulam nila guys. At kami, babiyahe kami ng Pangasinan. Dahil bukas, magkaroon kami ng kasal. Yung konti na lang ulam uli. Tapos na. Ito yung pahabol, bago. Yo, ride again. Kami ng Pangasinan uli. At kasal ni Parinjong. Kagaling lang din namin sa eatery. Bumili pa ako ng sapatos ko. Ayan, yung mga nagagandahan ng mata. Hello. Nagaganda ang mata. Kaya si Pilas. The always professional driver na. Alaksan FR. Yo, Isang dito na Alaksan kami sa FR. Pangasinan. Tapos ang sakit ng katawan. Energy FM. Sama na namin si Daisy. Buena. Natin yung mga nagluluto. Ayun, oh. Oh, si Uncle. Oh. Yan, guys. Video ah. Ayun. Si Auntie Riming. Muna kayo. Kain na, kain. Ayun. Luluto sila ng kanin sa kainihaw. Inihaw na. Nakatuto ka. Oh. Ay, lagi na. Kuha ko ng flat chat. Oh, kain. Kaya galing doon niya. Traffic, grabe. Umalis kami dun, alauna medya. Keron ka naman eh. Ang traffic sa Marcos Highway. Oh, dami nun kanina. Kaya keron na kami. Iipit kami, tapos naipit pa kami dito sa may bandang ano na. Pangasinan na. Ay, estudyante. Oo, labasan. So tayo. Ayun. Ay. Nayantay na ba yung Nay? Ayan, nagpapapaksining. Bakit tumatawag ka, Jo? Ay, Anong pinapapak mo? Dito. Asan si Chris? Kasi andun, katatapos ko. sa Bill. Pero si Bilas. Oh, yun. Nakumpleto na rin. Si Rani. Oh. Okay, cut muna tayo. Guys, kain tayo, guys. Sabay pa. Ay, yung bata. Kating lang namin. Gutom na gutom. Kinugan ko naman dyan. Bakit hindi nasama ako kung gabulod? Tapos na ibang kumain. Kami na lang. Ano? Kaldereta sa amin na tamis. Nagamak kayo.
Pusa. Ay, tubig ko. Ano ko yung baso dun sa ibon? Wala? Cut muna tayo, baka malobat. Malamig na ng konti.